Inamin na nga ni Carlota kay Robert na siya ang nagpapadala ng pera sa pamilya na kumidnap kay Brandon noon dahil naaawa siya sa batang naiwan. Gayon pa man sa pagbabalik ni Secretary Kim at Brandon sa opisina, sinabihan ni Brandon si Secretary Kim kung ano man ang nangyari sa kanila kagabi ay mahal nila ang isa't isa. Kung magbunga man ito ay handa niya itong pananagutan. Nakita naman sila ng mga ingeterang empleyado ni Brandon na hinalikan niya si Secretary Kim sa lobby. Kaya ipinag-chismiss niya ito sa kapwa niyang katrabaho ang kanyang nakikita na inakit ni Secretary Kim si BMC para umangat na kanyang posisyon. Narinig naman nila Sarah, Steph at Kim Marie ang paninira na ginawa nila kaya sinabunutan nila ito. Napahanga naman si Mr. Park kay Brandon dahil na nasolusyonan niya kaagad ang kanilang problema na tungkol sa shipment. Ang sabi ni Brandon na hindi niya ito magagawa kung wala ang kanyang mga katim at higit sa lahat ang suporta ni Secretary Kim sa kanya. Samantala, Patuloy pa rin ang pagtatalo ng mga empleyado ni Brandon na totoo ang kanilang sinasabi na inakit ni Secretary Kim sa si BMC dahil nakita niya ito mismo na naghahalikan sila sa loob ng sasakyan. Ipinagtanggol naman ni Sarah ang kanyang kaibigan sa kanilang paratang nito. Hanggang narinig nga ito ni BMC ang kanilang pagtatalo kaya sinabihan niya ang kanyang mga empleyado na hindi totoo na inakit siya ni Secretary Kim dahil girlfriend na niya ito. Sobrang nagulat ang lahat sa kanilang narinig at napahiya ang mga ingitera. habang ang mga kaibigan ni Secretary Kim ay kinilig ng husto sa kanilang nalalaman. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa What's Wrong with Secretary Kim. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!